Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Breaking news, nabigo ang ating kababayang si Carlo Paalam na masungkit ang kauna-unahan sanang gintong medalya sa Olympic boxing nang matalo siya sa pambato ng bansang Britain na si Galal Yefai. Knockdown sa unang round si Carlo Paalam nang matamaan ng solidong kombinasyon, pero agad naman itong bumangon at tinuloy ang laban. Sa second round ay mas tumindi pa ang palitan. Dikdikan talaga ang laban pero mas nakakatama ng klaro ang kalaban, kaya binigay ng mga hurado ang pangalawang round kay Galal Yefai. Sa third round, si Carlo na naman ang tumatama ng mga solido, mas sumusugod, pero itong Briton ay nakakaamoy na ng panalo, kaya medyo umiiwas na lang ito sa mga kamao ni Carlo Paalam. Split decision ang naging hatol ng mga hurado pabor sa Briton na si Yefai. Pero kahit silver ang nakuha ni Carlo Paalam para sa bansang Pilipinas, ay isa pa rin itong napakalaking karangalan ang maging pangalawa sa pinakamagaling na boxer sa buong mundo sa nasabing division. Congratulations sa iyo Carlo Paalam at sa pakikipaglaban at sa karangalang dinala mo sa ating bayan. Proud ang lahat ng mga Pilipino sa iyo at sa mga atletang lumaban sa Tokyo. Abangan ang susunod pang mga boxing updates sa channel ko. Huwag kalimutang i-like ang ating video at pakipindot na rin ang subscribe button kung ikaw ay bago para umabot na tayo sa 200,000 dito sa munting tahanan ko. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping pirmi.